Hello mga kapiks, happy Sunday po sa ating lahat. At eto po ako ngayon, naka-duty. At eto pong ginagawa ko ay etong autoclave na bumigay. Yan po. So ayan po yung pinaglilibangan ko ngayon. At buti na lang, meron po ako ditong pampaswerte. Yan. At pag nagkamali po ako rito, tsak na baka batukan ako nito. So, ayan. Napakagandang pampaswerte po niyan. Tingnan nyo naman, napaka-sexy. Yan. O, diba? Yan. Napaka-sexy po niyan. Kaya, kailangan ko pong galingan para ma-impress naman tong chicks na nasa tabi ko. Ito po si Ma'am Lens Acido. Yan. Napakaganda po niyan. Bye-bye. At teka lang. At okay na nga po pala siya. So. Si Ryan. Ryan Sullivan. Shoutout sa'yo. Yan. Gumagana na po. So, sana naman na-impress ko itong katabi ko. So, okay. Yan, okay na po siya. So, ang naging sira lang po niya ay itong return. Return po ng papasok kasi yan dito sa ating timer. Pagpasok dito sa timer, papasok yan dito sa control, sa selector. Yan. Selector. Tapos pagdating dito sa selector, papasok yan dito sa cut off. Then re-return siya dito sa ating switch. Itong violet. Itong violet. Ang naging problema lang niya ay kinalawang, kaya nawalan siya ng contact. Then yung output niya, itong kabila na itong orange, na mag-activate dito sa ating contactor. Ito. Kaya nawalan siya ng power kanina. So okay na po siya. Ayan. Operational na. So thanks for watching. Happy blessed Sunday po sa ating lahat. Bye-bye.